Omega. Pero, yeah, mamaya pa yon sa pinakahuling series natin yon mga kaibigan. So, that's one of the reason kung bakit mag-ready na kayo sa buong araw na to ng MPL. Ang LPE versus AUSTER Force. Ito tayo sa draft ng game number 3 brought to you by Smart. At nakita naman natin para sa LPE Banagadang Selena. Sa AUSTER Force naman nakita nila na okay, sige, mid lane B mo, impressive game number 1. Pero mukhang kung wala yung Eve, hindi na nag-work para sa pabor ng LPE. So AUSTER Force just straight up banning etong ating Eve. Parang no, nag-respect ban yung both of the teams no? Like the Eve did really well nung game 1. Meanwhile for LPE, ito naman yung naging problema nila, itong Selena na to. So, yeah, Lancelot will be the second ban here for LPE. So, ang naging pattern ng parehas na team dito on game 1 and game 2, they're banning like Matilda, Johed, Benedetta. Well, Benedetta na open yan nung game 1 pero hindi na, kumbaga ito yung mga heroes ng game 1 ng LPE na tinatanggal ngayon ng AUSTER Force. Oh, mukhang ang LPE ay gusto ko muna ng first pick na Ling. As they ban out the Lancelot na interestingly ay isang hero na gusto itapat doon sa isang Ling. Or siguro ang LPE ay gustong kumuha ng Popol and Koopa as their first pick sa mga paboritong kunin ng kahit sinong team actually. Na once na open ang Popol and Koopa, kukunin agad nila. Or pwede rin ang isang Uranus. Ito na nga, Johed, since never na open yan for this series. Even yung Uranus kanina, no, na parang ang laki ng bagay din noon for the side of LPE. That was Jake the Dog, if I'm not mistaken, na gumamit during game 1. And yeah, I like what you mentioned, no, yung Ling. Pero no, kung papansinin mo, Wolf, yung Barats, parang sabihin na natin hindi naman siya worth na i-pick mo agad. Pero ang laki nung no, ng overall presence niya sa team mo, especially pagka nagkaroon siya ng magandang, kahit sabihin mo ng stable lang siya alam mo na may gagawin at gagawin siya, like soaking up just the damage is already enough na ambag para sa team mo. Pero what's gonna be for the final ban here ng AUSTER Force? It's a Pakito. Okay, so eto na yung mga open. So PNK, pwede like you mentioned, or Uranus. Uranus. Mukhang yung LP kasi parang pipili sila either Popol or Uranus sa first pick nila. Pero mas inclined yata sila doon sa Uranus. Lalong-lalo na kasi walang Pakito and Benedetta. Kaso para sa LPE, ang magiging benefit ng pagkuha ng Popol and Koopa is it's a very strong roamer sa ngayon. At dahil wala na yung threat ng isang Lancelot, free ka na nakunin yon. But Matilda is open, Wolf. Since ito rin yung naging ban no, ng first 2 games natin, might as well get the Matilda. Pero mau-open dito yung mga Ling will be there, and a hero, Lunox, no? Or Uranus. Yes, Uranus ni 3 more TZ. So, ano ang ibabangga rito ng LPE? So, may mga options sila dito na they could potentially Lunox, I guess. Yes. Pero ito yung tricky I don't know kung gaano ka masterful si Bimo with the Lunox. So ibig sabihin baka mapuwersa sila na gumamit ng gold lane Lunox kung gusto lang nilang tapatan itong si Uranus. Ang iba pang mga choices, syempre may Chopa na pwede nilang kunin so that they have control doon sa lane, tapos combo nila with Matilda. Yung Barats, pwede nila lang din kunin ngayon para hindi na sila maubusan ng EXP laner. Pwede kasing iban no, ng AUSTER Force yung Barats if that's the way. Pero PNK will still be the pick here ng LPE. So this is probably, what do you think? Pwede kasing mag-interchange yung dalawa na yan no? The Matilda and the PNK. So if I would guess this correctly, I would want to put the PNK as their like the post 5 and put the damage over the Matilda. Yep, that's the better way to deal with it. I think yung AUSTER Force kino-consider dito yung Chang'e o kaya baka hindi na sila mag-alis. Farsa is also a hero na pwede nilang gamitin onto the side lanes para may konti contention at dahil dun sa nature ng mga heroes ng LPE na malalambot, pwede sila makapag-blow up gamit yung Farsa. Oo. And I'm
I'm really assuming dito, no, Wolf, na for LPE might actually ban a Kufra since wala pang hero dito si Unravel. This is one of the initiators din kanina ng work na nahirapan ng LPE. They could potentially use a Cho at some point. Ginamit din yon ni Unravel. Pero at this point, kung ang ban na pwede mo nang pagtuunan ng pansin dito sa work is yung mga heroes I mean rather mga tank. Or Cho, perhaps, o kaya Barats. Your team is would the banned. Barat still fit on work Auster Force right now since meron naman na sila ding Uranus? I don't think so. I think mas maganda na kumuha na sila ng mas mobile na hero. Yes. Para din na i-contest doon. Actually, ang Barats could potentially work sa LPE. Sa LPE. That's why I'm thinking na pwede siyang iban ng work Auster Force together with the Cho, for example. Or baka sila kumuha ng Cho kasi nakikita na natin sa work Auster Force, ginagamit siya ni Tri Martisi. Pero technically speaking, pwede ka pa ring mag-Cho as the gold laner. Pero nakita natin, ito Barats, as we expected na ibaban ng work Auster Force. Yes. Your team So, is banned. ang pwede nating isipin dito for the side of LPE is kung ano or sino ang kanilang magiging like a fighter sustain, and I'm really doubting if they would want to get another Ruby na ginawa nila nung game number 2 as they are looking very squishy right now. And given that the heroes dito ng work Auster Force, we all know kung paano gumamit ng Farsa si Kusei. So ngayon, ito na nga yung naging ban nila for the side of LPE, yung Kufra ni Unravel. Your team is banning. They can pick up yung Cho, pero yung Khalid ang kanilang baban. So, yung Khalid is arguable na EXP laner o pwede rin gold laner, pero LPE kasi since may gold lane na sila na Harith, yung Khalid ay pwedeng tumapat sa Uranus at ayaw ni Uranus nakatapat ang isang Khalid. How about an Esmeralda? If in case yun yung route dito ng LPE, would that Esmeralda could potentially out-sustain members dito ng work Auster Force? It might be no? Pwede siya. Like sketchy pa rin siya in a way dahil kaya pa rin pasukin eh. Baka nga kunin bigla ng work Auster Force ang Esmeralda. Dahil dito pwede ang dami mong counter dito no? Like itong Harith na to and even Matilda and even this PNK pagka ginamit niya yung kanyang second skill is nag-generate din siya ng shield. That's right. So, Lunox ang kinuha ng work Auster Force. Napakatalino nitong pick na to. Why? Because LPE, nagban sila ng Kagura, tapos mukhang sila yung nagmamata doon sa Lunox na pick. Instead, kinuha agad siya ng work Auster Force na parang nag-act siya as deny pick din. So, ang mangyayari, RTZ on the Lunox, side lane Farsa na para sa work Auster Force. LPE, what will be your answer? Will you go for the Granger sa ngayon na Delix pa rin, or Roger ka ba or kung ano pa ba pwede na kunin? Lapu actually Riota's hero, pero Granger pa din. Okay, so looking at the draft ngayon dito ng LPE, meron siyang like sabihin na natin mga consequences like on the early game, kailangan nilang mag-perform talaga ng maigi as work Auster Force has a clear winning condition dito na they just have to kumbaga going into late game parang mas favorable para sa work lalo na pag nag-scale sila dito ng maigi. If LPE cannot find a way kung paano ipahintuin dito yung progression dito ng Ling and even dito ng Farsa ni Kusei, kanina naging madali yun sa kanila kasi meron silang Benedetta for Ryota, but this is a different hero. This is Lapu-Lapu. Pwede pa rin naman with the bravest fighter na pasukin ang isang Farsa on the back lanes, but hindi siya kasing mobile ng isang Benedetta na pwede kang mag-cut lane basta-basta and mas mabilis ang responde mo sa mga team members mo. Grok is the choice para sa work Auster Force. May naka para pigilan ang isang Harith or even yung Granger. May pagkamakunat at may way para tapakan yung mga traps ni Yaku forever. And magandang kumbaga yung LPE gusto nila mag-dive with Lapu-Lapu pati Matilda, meron silang anti-dive mechanic dahil din nga naman sa knock-up ng Wild Charge. So that's a very interesting take mula sa work Auster Force. Yes. Ang kagandahan nga lang is mapoprotektahan talaga nila si Chu on this link at makapag-farm to. Agree. Pero you know what, Wolf? Looking at LPE right now, talagang shift na talaga yung heroes ng dalawang sides natin.
used to see Ryota on this Lapu-Lapu and Harriet para kay Jake the Dog. So, yes, we might actually see the same heroes but different play styles from the side lanes dito ng LPE. Will they be able to take a series win against Work Auster Force or reverse sweep naman dito for Work? I can't wait to find out dahil nandito na nga tayo sa game number 3 ng LPE laban sa Work Auster Force. Of course, the MPL Season 7 is under the supervision and regulation of the Games and Amusements Board. We can see na ang naging choice para sa LPE, Bimo onto the mid lane, tapos si Yaku sa kanyang roaming role. Gumamit ng Popolin Kupa. Aspect and Chu first working on their own buffs. Orange buff para kay Aspect. Purple buff naman para kay Ling. At si Unravel, pinoprotektahan lang mula kay Yaku. Yes, and Dream Ortiz did manage to cut the lanes on the top lane. But we'll find na hindi pa kumukuha ng purple buff. Ng damage. Bimo pati ni Yaku. Nakaka-level 2 pa lang ni Bimo na force na mag-flicker doon si Unravel. Habang si Dream Ortiz ginagawa na ng paraan yung Little Wanderer. Napakagandang move mula doon sa Work Auster Force. And kalabasadan, may advantage sila. Si Arteezy, meron pa yung flicker. So sabi niya, sige, mag-poke mo lang ako. Meron akong pang-heal. Clear ko lang yung wave. Tapos tsaka ako uwi pagkagamit ng flicker. Yes. A-okay. Yes, definitely a slight advantage coming from LP, or rather from Work in terms of rotation. And yeah, ang ganda rin kasi nung cut ni Trimmer sa may top. Tapos na-force pa nila yung flicker doon ni, Unravel din. Kaya napilitan siyang magano. Para nakuha naman yung Little Wanderer dito on the side ng Work Auster Force. And dito sa gitna, parang aggressive dito ng Ling ni Chu. Waiting for the pokes right now. Pero mapapa-uwi din mula doon sa second skill doon ni Bimo. Ito na top lane, nandito si Jake the Dog at si Tri Martizi. Na I don't think na magkakapatayan sila. Pero dito sa may bandang gilid, nandun nga, nagkapatayan pa. And then comes Chu, makakataas pa, hindi! Damage mula doon kay Aspect ay enough. At makakuha pa siya ng double kill as he take down the Grok. Overextension mula sa Work Auster Force, giving LPE Turtle para sa unang turtle ng ating laban. Yes, pero pwede pang humabol. Well, I doubt. Alam to ni RTZ. He might actually try to do a Chaos Bolt. Pero yan, napa-order of Brilliance siya dito, Wolf. And that's a clear win para sa LPE. Medyo nag-overstay sila doon sa may jungle side ng ng LPE. Ang ultimate doon si Kosei pero na-force niyang umuwi doon si Ryota. Going back into the mid lane ng LPE, bigla na lang nakalamang. Tingnan mo naman yung poke ni Bimo on this Matilda. Napaganda pa yung yung sacrifice to ni Yaku. Pero right at this point, look at the poke damage nung aso ni Popol. Oh no. Parang itong game na to ngayon, parang kung kanina like a certain snowball on a certain team, pero ngayon parang makakakuha ng lead si LPE, then suddenly magiging aggressive si Work, tapos babalik na rin bigla ng LPE. So we might actually see a lateral na close game dito, Wolf. We did say na kung sino nag-control sa early game ay nagko-control na ng buong laban. So far nakita natin yan sa games 1 and 2 at nararamdaman natin sa game number 3, nagpapalitan ng control ang side ng Work at LPE. Naging pantay na rin ang laban. Ang tanging lamang ng LPE ay yung turtle. Kaya nga naman may konting goal difference favoring LPE, but this is still not over. Napaka-close pa rin ang laban. Kung Ginagawa ng mo, LPE ng push dun sa may bottom lane. Exactly. Pero what I'm trying to say, Wolf, is parang mini-mirror lang din ng kabilang team yung ginagawa dito ng LPE. Pero look at that! Shinob ni Kusei using the Feather Airstrike. Tangkap palit ay isang kill dun sa may mid lane si Aspect. Dinors na mag-brilliance doon si Arteezy. Dito si Yaku, nandito rin si Ryota. Tignan mo yung test ng Work. Yung lalim ng Uranus doon sa may top lane. Talagang pino-force niya na mag-react doon yung lapu-lapu doon ni Jake na dog. Pero delikado si Unravel. Delix nga talaga. Killing spree bigla si Aspect. Naman pa ng Dead Sonata. 3 Martizi. Going for this. Sabot force pa lang Ryota na force ng flicker ni Tri Martizi at Turtle control ang gusto kunin ng LPE. Kosei with a feather airstrike. Nandito si Bimo. Gumagamit na niya ultimate. Turtle nakuha ni Aspect. Mapapasama pa si Bimo. Mukhang ganun na nga. Trade-off ng LPE. Ang buhay ni Bimo na Matilda. Pero yung Turtle ang nakuha. Yes, but that might be a win for LPE as they secured the turtle
Plus, yung top lane nila, that was a 4v5 matchup after all dahil si Jake the Dog, nandun lang siya sa may top lane na nagka-cut ng lane. But The Dog ginamit ng ulti para lang makatakas. pero nakaabang pa yung Lunox dito sa Ganun likod. na nga. Tatlo ang nakaabang. May flicker pa si Jake the Dog. Ang Gets kunat. out. Ang kunat ng pinakaunang bayani in history ng Pilipinas. Pero that feather airstrike, buburahin ngayon dito si Ryota Wolf. Parang balagbagan lang sila rito. Okay. Palitan. Tinamaan ng huling death sonata. May dash na si Aspect and that's a mega kill. Tinatangki din nung Kupa yung ating yung damage mula doon sa Torre. But that means na ang work Auster Force ay bigla nang makakuha ng kalamangan as they were able to push top lane. Ang ganda ng laro ni Aspect dito for this game. Parang this is almost the same nung naging laro niya nung game 1. And right now, kung papansinin mo dito, Wolf, is this initiation coming from Yaku and Bimo is yung nagli-lead ng mga kills dito para sa jungler ng LPE. That's right. Pero yung work Auster Force dito, they're still holding their ground. Papansinin mo rito, wala pa rin namang nababasag dito ang LPE regardless na sila yung mga nakakakuha ng mga early objectives like the Turtle. So, yung work Auster Force dahil ang kanilang ginagawa ay mag-cut dun sa mga objectives. So okay lang si Unravel. At normal charge in comes Kosei with the ultimate. May napatay pa rin si Matilda. Do take note, naka-durance na yan. Ngayon ipupush ng LPE yung bot lane. Kosei na forced na mag-ultimate. Bimo na sobrahan sa kanyang ulti. Buti na lang nakaligtas dahil dun sa kanyang dash. Magdo-double turret ba ang LPE sa bot lane? Mukhang ganun na nga yung mangyayari. Wala rin silang pang-dip Nagamit na nila yung Feather Airstrike, yung poke damage na meron yung LPE. Na-pick off nila kagad yung tank ng work that was Unravel. Ngayon switch na sila dito sa gitna. Go nila, Brilliance, nagamit na ni RTZ. Ginaw ni Bimo, and that's a damage! May magandang wild charge para mapa-ulti doon si Bimo. Pero si Chu, mukhang mapahamak. Isang feather strike para kay Yaku para mapatumba ang Popol and Koopa. Dream RTZ, sumasayaw sa harap ng LPE. And Rapid will try to go for this, pero hindi na yata kayang tiisin yung damage si Aspect. Buti na lang na-dodge yung dalawang bala ng Death Sonata. And that means Work Auster Force will always trade Yaku para kay RTZ. This might be a game changer for the side of work Auster Force, no? I mean, 3 more easy here with the Uranus. Siya yung parang nakaka-withstand ng mga damage na binabato dito ng LPE, and just that QC, kailangan niya lang makuha yung kanyang positioning with the Feather Airstrike at clean up crew dito si Chu. Pero right at this point, sinusubukan. Clean up crew na nga. Feather Strike na bura si Matilda. And that's gonna be the turtle going in favor for Auster Force. 3 more TZ tagging the damage. Nandito na rin si Yaku para sa poke. Bumabalik na naman yung Uranus. Nanakap. Nandito si Chu. Telix yata ang LPE. Yun na nga. Going for the ultimate. Napatay na si Yaku. Isusunod na si Aspect. What a jump coming out from the leg. Killing spray para dun sa Farsa. At tatapusin ba yung kill para kay Ryota. Wipeout indeed. Wala sa Work Auster Force. In out lang, sabi ni Chu. Oh, wow. Ito yung sinasabi ko sa iyo, Wolf. Pagka dito na-sustain ni Tremor TC ang mga members ng LPE, pwede niyang gawin yung ginagawa niya ngayon na tumambay na lang sa base dito ni LPE. Parang ang nangyari, pag binato nyo lahat ng mga skills and damage nyo dito sa Uranus na to, wala nang gagawin. Magiging libre na yun para doon sa lane na linisin yung mga squishy members ngayon dito ng LPE. So, right at this point, Work Auster Force, ang laki na nakuha nilang lead ngayon. Laan na lang. Kanina pa nagtatag of war sa pagiging close doon sa early stages ng game. Pero sa third turtle, pinakita ng Work Auster Force ang magandang pag-juggle nila sa LPE. Sinimulan ni Tremor TC yung turtle, tas kinlean up doon ni Chu. At ngayon, hindi na nila kayang tiisin yung damage ni Kusei on this Farsa. Sakit na nung Feather Airstrike Yung kanina, yung isang pop nung Feather Airstrike doon sa Matilda and even sa Popol and Koopa, halos kalahati kagad yung buhay nila Positioning mula kay Unravel. Gusto nilang gumawa ng play dito sa may mid lane. Nakita na nila yung mga ibang naglalakad, but Unravel shows his positioning. And that means na Work Auster Force mga magre-resolve na lang sa pag-push sa may mid lane. Choke na ng resources dito yung LPE. Kung titignan mo rito, even the positioning of the traps, ginagamit na lang na vision dito ni Yaku at kitang-kita niya.
kitang-kita niya kung gaano sila napapalibutan dito ng mga members dito ng Work Oster Force. Unravel, kung papansinin mo, ang ginagawa niya dito, not only yung vision, siya rin yung pan-disengage pagka sinubukan ng LPE na maging aggressive. Tapos, papansinin mo, yung Ling, it was just farming its way dun sa mga jungle nila, nililinis na nila. And right at this point, parang nahihirapan yung lumabas ngayon ng LPE sa kanilang base. Kitang-kita natin na yung, di ba, sobrang close na lagi ko tong term yung tug of war, parang nag-aagawan sila kung sino yung magko-control. Yes. And once na mapabitaw ka or magkamali ka, biglang nasa kalaban na yung pagkapanalo, and we can really see na nasa control na ng Work Oster Force etong game number 3. Isang malupit na clash lang doon sa turtle fight. Bigla nang napurnada yung early game control ng LPE. It all boils down dun sa part na ginaw nila yung Uranus. They could have taken 3 more TC down. They have the tools. Meron naman ng Necklace of Durance dito yung Matilda. Even that was Jake the Dog on the Lapu-Lapu. Meron din siyang Deadly Blade. Kaso kasi, kontrolado ni Trimar TC yung HP niya to the point na nagbabak siya kagad. Tapos, malilipat ngayon yung attention dito ng mga members ng LPE to the other members ng Work, wherein si Chu is actually having a great time doon sa may likod. Yep. Parang nawala na dismantle na yung buong formation ng LPE from that position. Regardless, yung Harit nakakasayaw-sayaw on that team fight. We'll see if LPE can still bring this back to their favor, pero nakikita na nga natin na nalulugi sila. Wave clear naman ang LPE, so madedepensa nila yung kanilang mga tore habang yung Work Oster Force nag-iipon na ng kanilang mga items. Oracle now available para kay 3 Martizi. That's scary. That's a great question, Wolf. No? It's like yung dalawang tangke dito ng Work Oster Force, kayang-kaya nilang tangkihin yung mga damage dito even with Aspect. So right now, sinusubukan ng LPE mag-contest pero looks like Work, mag-hero sila dito. Going for 3 Martizi ulit pero nag-heal up lang. Bimo mag-receive ng Feathered Airstrike, hahabulin ba? Ito si Unravel. Actually, yung Lord ay hindi muna tinuloy ng Work Oster Force dahil uunahin nila yung mga heroes. It comes the damage mula doon sa Lunox. Hinahabol na doon si Yaku. Si Bimo na mabibigyan. That's gonna be a kill. May kontra din yata ang LPE as they take out the Lunox. Sayaw ni Ryota. Nakakuha na sila ng pangalawang kill. Si Chu may ultimate pa kaya magiging ligtas. And that's going to be a kill onto the Harit. I thought na makakadalawa ang LPE pero kulang din pala yung damage ni Ryota. Push na lang ang Work Oster Force sa may mid lane. Wow! That damage from Kusei with this Farsa. Yun yung kaya nawawala ng firepower dito yung LPE. Buti na lang, kahit papano, si Ryota dito is actually making a difference from their side na nakakuha sila ng kill with RTC. So, mapapansin mo rito, yung style dito ng Work Oster Force, they could have potentially tried na tapusin yung Lord na yon, but they know na mas lamang sila pagka inuna nila yung mga heroes dito ng LPE. So, at this point, they have to be patient. Level 1 pa lang naman yung Lord, hindi pa rin naman luminous yun. And right now, these 2 tanks ng Work Oster Force, that Uranus and that Grak, yan ngayon ang magiging problema ng LPE. Like yung damage dito ni Aspects, it's linear yan, diretso yan, kayang-kayang i-body block ng mga tangke ng Work Oster Force. Kasi na puwersang gumamit ng kanyang flicker. Pero nandito rin si Chu. Kailangan mag-ingat Yaku. Although considered na tank yan, pa rin yan ganun kakunat. Yes. Real tank is 3 Martizi manning up laban sa LPE habang ang Work Oster Force ginagalawan yung Lord area. Tinatangke ni Unravel si Chu. In fact, ay hindi humihit doon sa Lord na reset ng LPE. Ng work ng Lord. Yaku! Naharangan pa! Goodbye! Doon sa Popolit Kupa, what a combo! Mula doon sa Work Oster Force, Unravel with the Guardian's Barrier. Wow! Chu making a place for Work Oster Force. Ang ginagawa kasi ni Yaku, ginagapang niya yung trap niya to the point na magkaroon sila ng vision doon sa may Lord. Kaso nga lang, hindi rin siya na-back-upan ng mga kakampi niya. Parang hopeless case na rin yun pagka tinulungan, baka ma-wipe out pa yung buong members dito ng LPE. Looking at the items right now, Wolf, kaya ba ng mga gamit na to na depensahan ng unang Lord? The answer probably is yes. May BOD pa naman dito si Aspect. And this Harit, may damage siya rito. 3, Calamity Reaper, Holy Crystal, and Feather of Heaven. Kayang-kayang depensahan. Pero kakayanin ba nila yung damage ni Ling? Yun ang tanong. Exactly. 11K na pa si Chu. pwede kasi ang mangyari,
bigyan lang ng mga damage dito ni Kusei all the way from the backlines ng work. Kahit isang pop lang ng Feather Airstrike, enough na yon para kay Chu na talunin ang likod ng LPE. Tumalon na rin yung Lord sa may mid lane. In comes the Feathered Airstrike, pang zone out Bimo and Jake na dog sa may likuran. Naku po, napasama pa! Doon yung lapu-lapu and they will take him down. Yako na pa-flicker palayo. In comes the Tempest of Blades. May isang beses tumama kay Yako, so magiging ligtas siya. In comes the Death Ryota with the Zaman Force. Pero ang sakit ng damage ng Workouster Force. In fact, sila pa ang makakuha ng kill doon sa ating Harit. In fact, si Bimo na rin ang mapapatay. Igo-go na rin nila dito si Aspect. And dalawa na lang ang natitira para sa LPE. Mukhang hindi na nila kaya. Tumepetsa! What a wild charge mula kay Unravel! And that's it! That's it! And this winning moment is brought to you by Master. Wow, what a reverse sweep na magagaling from Workouster Force. But still props to LPE for showing up for the whole series. That game number 1, something na hindi natin makakalimutan all throughout For the sure. MPL Season 7. The flicker wild charge mula doon kay Unravel doon sa pinakadulong Oo, clash. Na really just styling. Ito na di natin makakalimutan yung Guardians barrier na yun. But overall, what a performance mula sa Workouster Force. Still, you have to respect LPE sa kanilang huling series dito Yes. sa buong season. Still showing up. And congratulations to Workouster Force. May chance pa sila sa upper bracket. Yes. They have to wait sa result, of course, ng Bren Esports and Omega Esports on our final series of the day. So sa mga ating mga manonood dyan, sit back and relax. Wow, what a series. What a Patikim series. pa lang yon mga kaibigan. Ganon na kaagad kainit ang araw na to para sa MPL Season 7 regular season finale. Ito yung pinahuling araw. Yeah. Mapagandang simula nga sa huling araw ng ating regular season. Yes. And I'm sure that all the teams are preparing for the playoffs na. Ang Workouster Force mo ang ready na rin sa kanilang playoff run. Yeah, Ang tanong na lang ay mapupunta pa sila sa upper bracket o sa lower bracket. Yeah, And nanalo naman sila ng 2-1 kaso hindi na nasa kamay nila. Wala na sa kamay nila kung sila ay nasa upper bracket o hindi. Yes, definitely. And kumbaga, nasa kamay na yon ng Bren and Omega kung ano yung magiging outcome mamaya. Pero yeah, kung iisipin mo yun, no, at some point, LPE, parang they're going toe-to-toe against Workouster Force. But yeah, Workouster Force did their best and won that game. That was game number 3. And tignan natin ang explanation ni Midnight kung ano nga ba ang nangyari sa game number 3 na yun. Midnight, sa'yo na muna. Resilience is key here for Workouster Force as they pull off a victory once again against LPE. Welcome back to the analyst stand. My name is Midnight and ating i-breakdown paano naman pinanalo ng Workouster Force in game number 3 against LPE. Now, these following post-game stats are brought to us by Smart. Marami tayong actually pwedeng pag-usapan dito. No? First of all is yung mind games nung drafting phase. Kinuha kagad ng Workouster Force yung Uranus and Ling against LPE when they saw the Lancelot ban. Sinagot naman ng LPE yung Workouster Force by picking up the Popol and Koopa against the Ling. Something na medyo nagiging consistent na rin, no, na pinipick yung Popol and Koopa kapag meron kang Ling. It provides you with 2 things. Number 1, the vision against the Ling para makapag-play kayo aggressively. And number 2, the hold against the Ling whenever he joins team fight with the traps. Pero ang malapit dito sa side ng Workouster Force is sinagot nila kagad yung Popol and Koopa with the Farsa pick. What this Farsa does is it allows them to bypass against Popol and Koopa. Kahit pa may pang-poke yung LPE, pagdating sa clashes, meron kayong long-range arsenal na hindi abot ng LPE. Yes, they have a Harit, they have Popol and Koopa, they have Matilda, they have a Granger. May mga long-range nukes naman, no, yung LPE. Pero, meron kang isang malaking problema sa may front line na Uranus. Kaya ang ganda rin ng itemization ni 3 Martizi dito or E Martizi on Workouster Force dito sa Uranus. After picking up the Warrior Boots, immediately going for the Brute Force Breastplate para ma-sustain niya yung team fight. Tapos Oracle. Napakalupit itong item na to kasi it limits the damage output of LPE pagdating sa late game. Kaya ang ganda ng order of items niya dito eh. Physical damage muna, pang tanggal ng damage output ni Popol and Koopa, pati ni Granger. Tapos, meron kang hybrid na sustain with the Brute Force Breastplate. Tapos, Oracle. Para pagdating ng late game, wala kang poproblemahin kay Harit. Dagdagan pa natin dyan ng Winter Troncho na nagiging popular na rin noon. Nag-grow as a player yung mga teams natin. Tingnan natin kung paano nilaro ng Workouster Force yung game na to against LPE dito sa ating game highlights na hatid sa atin ng Smart. Now, there are 2 things with the
lineup of these two teams. Siyempre, dalawa sila, kaya dalawa yung bagay. LPE sila yung early game to mid game. Work Auster Force sila naman yung mid game to late game. So essentially, pag tinignan nyo yung draft, kailangan lang maghintay ng Work Auster Force ng kanilang timing. LPE actually yung nagmamadali. Yes, they have a late game. Meron naman silang late game kay Harret, pero the bigger problem is that the Granger will not be as reliable in this game pagdating sa late game kasi ang daming panghuli ng Work Auster Force against Aspect. You have the Ling that can go on the backlines para patayin kagad si Aspect. And you also have to worry about the late game damage of the Farsa and the Lunox na hindi basta-basta na-address ng LPE. Now, when we talk about the Harret, yes, meron kang late game, pero kailangan din niyang intindihin dito yung late game presence ni RTZ on the Lunox with the damage output na meron ng Work Auster Force. So, LPE, they really played the early game very well. No? Nakakontrol naman sila ng objectives. Aspect was sitting at 402 KDA. So, essentially, meron silang early game lead na na-establish. Pero, ito naman yung kinaganda ng Work Auster Force. Naghihintay lang kasi sila ng timers nila. Nung nakita natin na mid-game na 7 minutes in, parehas sila ng gold, alam na natin na medyo lamang si Work Auster Force as they control the map better against LPE by this point. And si Kosei, actually the Farsa, really did a lot when it comes to the team fight. Ang lagi niyang pinaprioritize dito is his positioning. Lagi siyang nag-aabang for an opportunity to burst down the heroes of LPE with the feathered airstrike. And EMRTZ, very consistent with the frontline defense and the sustain of Work Auster Force. Ito yung bagay